For our ingredients, we need 6 to 7 pieces saging na saba, 1 cup all-purpose flour, 1/4 cup brown sugar, cheese, chocolate, 2 beaten eggs, breadcrumbs. Ilaga lang po natin yung saging na saba. Then after 15 to 20 minutes, tusukin po natin siya ng tinidor. Tignan po natin kung luto na siya. Then hanguin na natin siya dun sa tubig at palamigin na po. Ayan, tanggalin na po natin sa balat yung ating saging na saba para mas madali po siyang lumamig. Durugin na po natin yung saging na saba. Sabi nga sa kanta ni Gabriela, dinurog mo, winasak mo, pati mga pangarap ko. Ilagay na po natin yung ating flour mixture. Pwede po kayong gumamit ng all-purpose flour. Ilagay na po natin yung brown sugar. At haluin po natin ulit. Maghugas na po kayo ng kamay at lagyan ng oil. Kung ayaw nyo naman po ng magkamay, pwede po kayong gumamit ng gloves. Same process din po, lagyan nyo rin po siya ng oil. Tapos kumuha po na isang portion at ilagay po yung cheese sa gitna. Bilugin nyo lang po, maigi. Pwede po kayong gumawa ng pabilog, pwede po kayong gumawa ng pa-square, pa-triangle. Ang ginawa ko po, pa-oblong po siya. Kasi mahaba po yung hiwa ng cheese. Gumawa pa po ako ng isa, nilagyan ko po siya ng chocolate sa loob. Siguraduhin lang po natin na walang butas yung ating ginagawang banana roll. Kasi pag may butas po, dyan po magsisimula mag-leak po yung mga palaman natin sa loob. So mapupunta lang po siya sa pan pag lumabas na po siya sa banana roll. So, i-dip na po natin yung ating banana roll sa egg. Tapos po sa breadcrumbs. Kaliwang kamay para dun sa itlog at kanang kamay para dun sa breadcrumbs. I-coat po natin siya maigi. Painitin na po ang kawali at lagyan ito ng mantika at iprito na po natin yung ating banana rolls hanggang sa maging golden brown. Ayan, luto na. Ganun lang kadali. Hindi mo akalain na pwedeng gawin ito sa saba. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na!
naman po natin yung ginawa nating banana, cheese, or chocolate roll. So, tikman na po natin. Hindi po siya ganun katamis. Tapos, ang crunchy niya po. Malinamnam po siya. Tapos, saktong-sakto po yung tamis. Tapos, yung crunchiness. Tapos, yung pagka-cheesy, pagkaalat po ng cheese. So, alam niyo naman po mga Pilipino, mahilig po sila sa cheese. So, ang perfect po ng lasa niya. So, ano pa pong hinihintay niya? Try niyo na po. So, kung nagustuhan niyo po itong video na to, leave a like, share niyo na rin po, at mag-subscribe na po kayo sa channel ko. Thank you! Ciao! Mata!